Mabubuhay tayo dito sa mundo kung saan tayo mga tao ay hindi magkakapantay-pantay. May mabait, may masama, may mapagmahal, mayroon namang mapanghusga, may tahimik, mayroon namang tsesmosa. Tulad ng kapitbahay mo na daig pa ang CCTV at una parating sa balita. Mayroong mayaman at mayroong mahirap. Kung ang mga pinakamahihirap sa ating lipunan ang pinakakawawa, sila ang mga taong walang mga makain ng sapat, umaasa sa tulong ng iba, at ang masakit pa, minsan ay pagkain kanilang kinakain ay mula pa sa basurahan. Sila ang mga taong sa gilid ng daan at mga upuan sa pampublikong lugar ang naging higaan. Marami sa kanila ang nais namang baguhin ang kanilang buhay, ayusin at pagandahin ito, pero sadyang masaklap at marahas ang realidad ng buhay dito sa ating mundo. Idagdag pa natin ang mga taong mapang-alipusta sa katulad nila. Pero sa kabilang banda, may mga tao rin namang handang tulungan sila sa abot na kanilang makakaya. Isang araw, may isang babaeng nagngangalang Casey Fisher ang umiinom ng kape sa isang fast food cafe nang bigla siyang napatingin sa labas ng cafe at nakita niya ang isang pulubi na marumi at mahahaba ang mga buhok at balbas. Butas-butas rin ang suot na damit na pinupulot ang mga nahuhulog nitong mga barya sa tabi ng daan. Siguro ito ang mga baryang nakolekta niya sa mga taong napapadaan sa kanya at nagbibigay. Maya-maya pa ang pulubi ay pumasok sa cafe kung nasaan si Casey at dumiretso agad dito sa counter at binibilang ang mga baryang kanyang dala. Subalit hindi ito umabot sa tamang bilang upang ang pulubi ay makabili ng pagkain. Nalungkot ito at na-disappoint nang makita ni Casey ang kalungkutan sa mukha ng pulubi ay walang pag-aatubiling tinawag niya ito at nag-offer ng pagkain. Binilhan niya ito ng isang basong kape at isang pirasong tinapay. Ang lalaking pulubi ay gutom na gutom kaya naman walang pag-aatubiling tinanggap niya ito. Nang matanggap ito ng pulubi ay agad namang lumapit si Casey sa kanya at tinanong niya ito ng, "Gusto mo bang umupo sa bakanting upuan sa kabilang mesa? Nag-iisa lang po ako dito sa lamesang ito." Dala ng pagkamangha ng pulubi sa inakto ng dalaga ay agad naman itong naupo roon sa upuan at silang dalawa ay nagsimulang magkwentuhan. Nalaman din ni Casey na ang kanyang pangalan ay si Chris at sinabi rin sa kanya ni Chris kung paano siya naging palaboy sa kalsada. Lumaki pala itong sinasaktan at binubugbog ng kanyang mga magulang at dumating nga ang araw na hindi na kinaya ni Chris ang pang-aalipusta at pananakit sa kanya ng kanyang sariling mga magulang. Kaya naman kahit bata pa ito ay nagdesisyon itong lumaya sa kanilang bahay at ang kalsada kung saan-saan ang kanyang naging tirahan. Subalit, sadyang malupit talaga ang buhay. Lumayas man siya sa kanilang bahay para makaiwas sa pananakit ng kanyang mga magulang, pero hindi naman siya nakaligtas sa mga mapang-abusong tao sa kalsada. Nabubugbog pa rin siya at nasasaktan. Gawa ng pinagtitripan lang siya. Gusto niyang makaalis na sa impyernong buhay na dinaranas niya. Subalit ang realidad ng buhay ay masaklap talaga. Ang lahat ay pinagsarhan siya ng pinto at tinalikuran. Naghanap din siya ng trabaho para sana maayos ang kanyang buhay, subalit may isa ay walang tumanggap sa kanya. Ang mas masakit pa, dahil sa sobrang lungkot at pag-iisa niya sa buhay, ay ito naman ang nagtulak sa kanya upang subukan at malulong sa ipinagbabawal na gamot. Dagdag pa niya, ang mga tao sa paligid niya ay mapang-api at bastos, at sa tanang buhay niya ay wala talagang nagnanais na kausapin siya. Dahil din ito sa kanyang itsura, ang lahat ay takot sa kanya. Sinabi rin ng pulubi kay Casey na ang katangi-tangi niyang kaibigan na aso ay namayapa na dahil naman ito sa katandaan. Ang pulubing si Chris ay sobrang lungkot na tila ba susuko na sa buhay dulot ng masasama at malulungkot niyang karanasan. Si Casey naman ay mariin lang na nakikinig sa kanyang mga sinasabi at pinipigilan ng kanyang mga luha. Dagdag pa ni Chris ay namaya pa rin ang kanyang ina ilang linggo lang ang nakalilipas na siya ay lumayas at hindi niya na ito nakita pang muli. Matagal-tagal na rin ang pag-uusap nilang dalawa nang dumating na ang oras na kailangan ng umalis ni Casey sa cafe sapagkat ang kanyang susunod na schedule sa kanyang klase ay malapit nang mag-umpisa. Pero bago ito umalis ay agad tumayo ang pulubing si Chris at pumunta sa counter at humingi ng papel at nanghiram ng ballpen. May isinulat sa maliit na papel si Chris at agad niya itong ibinigay kay Casey. Ang sabi pa niya ay pagpasensyahan mo na kung hindi maganda ang aking sulat kamay, at nagpapasalamat din ito sa pagkain kanyang binili para sa kanya at sa kanilang pag-uusap. Dagdag pa niya, ang araw na ito ay hindi niya malilimutan. Sabay, umalis na rin ito. Nang binuksan ni Casey ang nakatiklop na papel at binasa ang nakasulat, ay dito na hindi mapigilan ng dalaga ang lumuha. Agad niyang na-realize na binigyan niya ang pulubing iyon ng higit pa sa pagkain kanyang inoffer. Ang nakasabi sa sulat ay,
Nais ko sanang wakasan ang aking buhay ngayong araw, pero salamat sa iyo, ayoko nang gawin iyon. Salamat sa kamanghamanghang kabutihang iyong pinakita. Mga tropa, ang istoryang ito ay nagpapaalala sa atin na hindi mo dapat husgahan ang isang tao dahil lang sa kanilang itsura, dahil lang sila ay marumi, butas-butas ng damit o pulubi. Ang bawat isa sa atin ay may kakaibang istorya at hindi lahat magkakapareha. Tulad ng magandang buhay na meron ka, pahiga-higa ka lang sa maganda at malambot mong kama at kumain ng masarap. Minsan ang isang maliit na tulong o act of kindness ay maaring mabago hindi lang isang araw ng isang tao, pero maaring mabago nito ang buong pagkatao at buhay ng isang tao. Ang babaeng ito ay shinare ang kanyang istorya sa Facebook sa pag-asang ang ibang tao o ikaw, tayo ay tularan din ang simpleng tulong na ginawa niya. Shoutout pala kina Riza Maglalang, Kwentong Sikat TV, Dunong TV, Like Maria Stories, Tuklasin Mo, Aster PH, Kyle De La Cruz, Jones Nagabu, Paraiso TV, TROPA Facts, at Ivy David. At syempre, shoutout din sa inyo na patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa aking munting channel. Katropa, maraming salamat sa iyong pakikinig. Kung gusto mo ng mga video gaya nito, i-click na ang subscribe button at ang notification bell para ma-notify ka sa mga paparating ko pang mga video na tsak kapupulutan mo ng dagdag kaalaman. Be happy and God bless!